Hi everyone! Welcome back to the Project Awesome! So I'm back with a new video and today magre-review tayo ng panibagong skincare. Today, finally, i-review ko na itong Hello Glow Acne Defense Set. So ito na yung pangatlong set nila. So nauna yung All Natural Whitening Set nila. Pangalawa yung Advanced Rejuvenating Set nila, yung color blue. Tapos ito yung pangatlo. Actually, matagal ko nang nagamit to. Nung kaka-launch pa lang nila, bandang February yata yon. Tapos hindi ko lang siya agad nagawa ng review. And then a couple of months ago, tinry ko siya ulit kasi nagkaroon ako ng mga konting breakouts lang naman. Ngayon, ayan, hindi ko na palilipasin pa. I-review ko na siya. And stay tuned at the end of this video kasi magpapag-giveaway tayo nitong Acne Defense Set ng Hello Glow. So, kung gusto nyong malaman kung ano yung naging experience ko dito sa Acne Defense Set na to at kung gusto nyong sumali sa giveaway natin, then please keep on watching. So ito nga yung Acne Defense Set ng Hello Glow and this costs 360 pesos. Kapareho lang doon sa ibang sets ng Hello Glow. So mapapansin nyo, doon sa ibang sets ng Hello Glow, 4 lagi yung mga products na kasama. Pero dito sa Acne Defense Set nila, 3 lang. And makikita nyo naman kasi, mas malalaki naman yung products na kasama dito. First, we have here the Hello Glow Acne Solutions Cleansing Gel. And this contains 100 ml of the product and di hamak na mas malaki siya doon sa ibang mga cleansers or soaps na kasama dun sa ibang sets nila. Next, meron siyang kasamang Pore Tight Repairing Toner and 100 ml din yung laman nito na mas malaki din dun sa ibang toner sa ibang sets nila. Tapos, ito lang yung maliit dito sa set na to. So, this is the Acne Spot Drying Cream and 15 ml lang yung laman niya. And it makes sense kasi hindi mo naman to palaging ginagamit kapag ka meron ka lang pimple. So, you don't use it that frequent. So, okay lang din na kahit hindi siya ganun kalaki. So, the common ingredient na meron itong set na to ay salicylic acid at tea tree leaf extract. Yung pores natin, minsan nababarahan niya ng oil, ng dead skin, ng debris, ng bacteria, ganyan. So, yun yung mga nagkakos ng acne. So, si salicylic acid, tinatanggal niya yung bara na yon. It breaks up the oil, tapos nakiklear niya yung pores natin. Also, si salicylic acid, exfoliant din siya. Is actually a type of BHA or beta hydroxy acid. So, it's actually a keratolytic, meaning na-exfoliate niya yung top layer ng skin natin. So, nakaka-encourage din siya ng skin cell turnover. And then we have the tea tree leaf extract, which is a very common acne-fighting ingredient kasi anti-inflammatory siya, antibacterial, antifungal, tapos it's also packed with antioxidants. And then maliban sa salicylic acid and sa tea tree extract, meron ding Centella asiatica or Sika itong products na to. Yung Sika naman na yan or Centella asiatica na yan, kilalang-kilala siyang ingredient para makapagpagaling ng mga wounds. Tapos, antimicrobial and anti-inflammatory din siya. Aside from that, antioxidant din si Sika, tapos nakakatulong din siya para ma-boost yung collagen production. Dito sa ibang ingredients, kailangan ko na yung notes ko kasi medyo mahaba yung mga pangalan nila. So, bakit ko sinasabi yung ingredients sa inyo? Para masuportahan yung claims na tong products na to, okay? Kasi kailangan pag-aralan nyo yung ingredients ng mga skincare na ginagamit nyo para makita nyo kung paano sila nag-work sa skin nyo, tsaka kung natatarget ba talaga nila yung purpose nitong skincare set na ginagamit nyo, okay? So, maliban na doon sa mga common ingredients na binasa ko sa inyo, meron din silang tinatawag na Polygonum or Polygonum cuspidatum root extract. Medyo mahirap siyang banggitin, ano? So, itong ingredient na to, na mahaba yung pangalan, flash ko na lang dyan, is actually an antioxidant. Tapos, source din siya ng resveratrol. And then, aside from that, meron din silang skullcap extract, which can also prevent and treat acne due to its antibacterial, anti-inflammatory, anti-allergic, antioxidant, and anti-ultraviolet radiation properties. Grabe. Ang daming claims pero totoo yan. Plus, it also contains skin brightening properties. And then, another common ingredient is green tea extract na antioxidant din siya. Full of antioxidants din siya. Anti-inflammatory din siya. Nakakatulong din siya para malabanan yung acne kasi nakakasud siya tsaka nakaka-calm siya ng irritated skin. And then, meron din silang licorice root extract which is also an anti-inflammatory ingredient. Tapos, kilala din siya na merong powerful brightening effect. So, makakatulong siya para ma-even out yung skin tone mo. Meron din silang chamomile extract at base dun sa nabasa ko, anti-inflammatory ingredient din daw to. Nakakasut din siya ng skin, nakaka-reduce ng photo damage from UV exposure, nakakatulong din siya para mapabilis yung healing process ng acne, ng sugat nyo, ganyan. And meron din siyang hydrating properties na nakakatulong para ma-lock in yung moisture sa skin natin. And then the final common ingredient na meron tong products na to ay rosemary leaf extract. So ito namang si rosemary leaf extract, it's a very potent antioxidant
yan. Tapos, anti-inflammatory and antibacterial din siya. Nakakatulong din siya para makasoothe ng mga skin conditions gaya again ng eczema and ng acne. Napansin ko rin na itong cleanser tsaka itong toner, pareho silang merong glycerin and it's actually a humectant, meaning makakatulong sila para ma-retain yung moisture sa skin natin. So, mapapansin nyo, yung mga common ingredients na sinabi ko sa inyo, nakakatulong talaga para ma-treat tsaka ma-soothe yung mga acne and pimples. So, dito muna tayo mag-focus sa Acne Solutions Cleansing Gel. Nung una, akala ko, it's just another facial cleanser. Alam mo yun, na nakakatulong lang para makalinis ng skin. Pero, it actually does its job. Nakatulong talaga siya para ma-improve yung skin ko. Yung texture niya, alam mo yun, yung pagka ginamit mo, parang velvety matte yung feeling niya sa skin mo. So, ito yung claim sa kanya. It says here that this removes dirt, makeup, and impurities. It also controls oil and lessens blackheads and pimples without disrupting the skin's natural protective barrier. And alam nyo, oo nga, kasi nung binasa ko yung ingredients nitong acne cleanser na to, maliban din sa mga binanggit ko ng ingredients kanina, meron din siyang stearic acid. So, si stearic acid, it's an emollient na nakaka-soften and nakaka-smooth ng skin. Nakakatulong din siya para maprotektahan yung skin barrier natin kasi nalalock in niya yung moisture sa skin natin. Tapos, meron din siyang myristic or myristic acid, tsaka chloramide DEA, yung mga ingredients na yon, nakakatulong para matanggal yung dirt and oil sa skin natin. And aside from that, meron din siyang lauric acid, antibacterial din siya. Nakakatulong daw siya para ma-eliminate yung acne-causing bacterial growth sa skin natin. So, you can see, yung ingredients nila, nakakatulong talaga para masuportahan yung claims nila. So, mahalaga talaga na pag-aaralan nyo yung ingredients na nakasulat dito sa skincare products na ginagamit nyo. Usually kasi pag bumibili tayo ng products, tinitignan lang natin yung claims kung ano yung nakasulat sa harap, para pang oily ba to, pang acne ba to, ganyan. Pero dapat tinitignan yung mas maigi kung ano yung nakasulat sa likod, lalo na yung ingredients. Okay? So, itong cleanser na to, nakatulong talaga siya para makontrol yung oil sa skin ko, tsaka nakatulong din siya para mag-dry talaga yung pimples ko. Meron siyang feeling na, alam mo ngayon, parang tightening feeling, ganyan, yung parang na-stretch yung balat mo. So, ibig sabihin nun, medyo drying siya. Kaya, kapag ginagamit nyo tong set na to, kailangan talaga gumamit kayo ng moisturizer. Kasi, yung mga acne-fighting ingredients, talagang minsan nakaka-dry sila, kagaya ng salicylic acid, okay? And mabibili nyo siya separately, and I think this costs 250 pesos. So, dito naman tayo sa Pore Tight Repairing Toner. Kapag ginagamit ko siya, soft and smooth yung skin ko. It's a little moisturizing. Ang sabi dito, ito yung claim sa kanya, it fights breakouts, premature aging, and minimizes pore size. It boosts skin's healing process to prevent acne scars for an improved skin texture over time. So, tinignan ko nga yung ingredients niya kagaya dun sa cleanser kung nasuportahan ba yung claims na yon. So, ito namang Pore Tight Repairing Toner nito, meron siyang allantoin. So, yung ingredient naman na yon, ang sabi dito sa nabasa ko, nakaka-heal siya, tsaka nakaka-soothe siya ng skin, moisturizing, exfoliating, hydrating, helps improve skin dullness, smooths the skin, and nakaka-rejuvenate din daw siya ng cells. So, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, diba, kapag ginagamit ko to, malambot yung skin ko. Hindi siya dull looking katulad sa ibang mga toners pag ginamit mo. Dahil nga parang nakaka-dry sila ng skin, so mukhang dull yung balat mo. Pero ito, hindi siya ganon. And aside from that, napansin ko rin talaga, lalo na sa my nose area ko, na na-refine niya yung pores ko, napapaliit niya ng konti yung appearance ng pores ko. Bongga, diba? I love this toner talaga. Ganito yung sinasabi ko sa inyo pagkatapos gamitin yung cleanser. Ano yun? Ayan o, yung meron siyang drying feel. Medyo dull looking siya kasi nga matte and dry yung skin ko ngayon. So ngayon, tignan nyo pagka naglagay na ako ng toner. I really love this kasi instantly, tatanggal niya yung pagka-dull looking ng skin kasi nga parang meron siyang konting moisturizing property. Ganun. So, compare nyo kanina nung pagkatapos ko pala maghilamos tas ngayon na naglagay na ako ng toner, parang mas nabuhay yung skin ko, nabalik niya yung buhay. Ang soft niya sa skin tsaka ang smooth. Ayun, I really love the toner talaga. So, kagaya ng cleanser, nabibili din ito separately and this costs 200 pesos. Finally, dito na tayo sa Acne Spot Drying Cream at ito naman yung claim sa kanya. It says here that this provides relief from breakouts, aids in deflating pimple inflammation, and calms redness without over-drying the skin. Actually, yan nga talaga yung gusto kong i-point out sa product na to eh. Yung mga acne spot treatments kasi na nagamit ko na previously, usually matatapang sila. Yung kapag ka nilagay mo, mararamdaman mo talaga siya. Minsan mahapde, minsan parang kumikibot-kibot, parang nagpa-throbbing yung pimples mo pagka nilagyan mo ng mga spot treatments na ganon. Pero itong Hello Glow Acne Spot Drying Cream na to, it simply feels like a moisturizer
moisture sa skin kapag nilagay mo. Kaya nga nung una ko siyang ginamit, skeptic ako kung mag-work ba siya. Kasi parang wala lang, parang simpleng cream, simpleng moisturizer lang siya, ganon. Pero promise talaga, nakakatulong siya para mapabilis yung paggaling ng pimple, para mapabilis, para matuyo agad yung pimple na yon. In fact, mas visible yung effect niya sa mga bigger pimples, yung parang mga cystic acne, ganon. Very noticeable talaga yung pag-impis ng pimple na yon. Hindi siya agad completely natutuyo or gumagaling, ano? Hindi siya ganun ka-miraculous naman. Pero makikita mo na unti-unti talagang umiimpis yung pimple mo, unti-unti siyang natutuyo. Tapos dahil ganun yung effect niya, dahil ganun yung ginagawa niya, yung unti-unti niyang natutuyo yung pimple mo. So hindi siya ganun kasakit yung pimple na yon kahit malaki pa siya. Nalilesen niya yung inflammation ng pimples mo. So pagka nag-pop na siya or whatever, hindi siya ganun kasakit. And that's based on my experience, okay? Ang sabi dito, apply mo siya 1 to 3 times daily or as needed. Ako usually, once or twice a day ko lang naman siya ginagamit, pero kahit ganun yung paraan ng paglagay ko, napansin ko, sa mga regular sized pimples, sa mga mas maliliit na pimples, it takes about 2 days para completely mag-heal or matuyo yung pimple na yon. And then doon naman sa mga malalaking pimples, I think it takes about 4 days para completely mag-heal or matuyo yung mga pimples na yon. So itong si Acne Spot Drying Cream, wala siyang glycerin, hindi katulad nung cleanser tsaka nung toner. Pero napansin ko, meron siya nung tinatawag natin na caprylic or capric triglyceride. It is derived from coconut oil and glycerin. So si caprylic triglyceride naman is actually an emollient and a skin replenishing ingredient na nakakatulong para ma-moisturize yung skin natin, tsaka antioxidant din siya. Kaya nga siguro hindi siya ganun ka-drying, hindi katulad ng ibang mga spot treatments. Pero mind you lang, wag nyo pa rin siyang ilalagay sa buong mukha nyo kasi dun nyo lang siya dapat ilalagay sa affected areas. Ganun kasi yung ginawa ko nung una. Dahil nga parang wala lang, feeling ko moisturizer lang siya, dinamihan ko yung paglagay sa kanya kasi nga feeling ko parang hindi siya ganun katapang. So dinamihan ko tapos mas kinalat ko dun sa paligid ng affected area. And napansin ko lang, nakaka-dry nga siya. Na-dry nga niya yung areas na yon na nilagyan ko na wala namang pimples. Hindi naman to the point na nag-flaky, nag-back-back, pero nakaka-dry siya. Kaya don't judge the book by its cover, ika nga. Kahit na parang wala lang siya, pero nag-work siya talaga, effective talaga siya. Kaya dun nyo lang talaga siya ilagay sa affected area, dun lang sa pimples nyo, okay? And again, gaya nga ng nabanggit ko na kanina, pag ginagamit nyo tong set na to, dahil napansin nyo, walang moisturizer na kasama dito. So, gumamit pa rin kayo ng separate moisturizer pag ginagamit nyo tong set na to, okay? Pili na lang kayo ng moisturizer na aakma din sa skin condition nyo. Kasi guys, alam ko maraming nag-iisip sa inyo, hindi na sila gagamit ng moisturizer kasi nga sobrang oily na daw ng skin nila, ganyan. Dahil yung mga acne fighting ingredients na yan, nakaka-dry talaga ng skin. So, kailangan mo talagang ibalik yung moisture sa skin mo. Kailangan mong gumamit ng moisturizer. Kasi kapag kayong balat natin, naramdaman nila na sobrang dry na talaga ng skin natin, alam mo yon, lalo silang magpo-produce ng maraming oil. Kasi para silang magpapanik na, uy, wala na tayong oil, ganyan. So, maglabas tayo na maglabas, ganyan. So, kapag gano'n, ng ending, mas magiging oily kayo at dahil nakaka-produce ng acne yung oil, di lalo kayong magiging acne prone or pimple prone, di ba? Kailangang i-hydrate at i-moisturize nyo pa rin yung skin ninyo kahit gaano pa kayo ka-oily, okay? Well, alam ko, iniisip ng iba sa inyo, hindi naman ako mapimple na tao, hindi naman ako acne prone, so alam ko, naghahanap kayo ng better na testimonial. Pinagamit ko sa pamangkin ko na acne prone yung skin niya. Pinalagyan ko talaga sa kanya 2 to 3 times a day kung pinapalagay sa kanya kasi nga mas marami siyang pimples eh. Ang bilis mag-dry ng pimples niya. Promise talaga, ang bilis umimpis lalo na nung malalaking pimples. Papakita ko lang sa inyo yung katunayan na acne prone siya. Nakita niyo, diba? Acne prone siya. Pero promise talaga, guys, umimpis na yung mga pimples niya, diba? Papakita na lang namin sa inyo yung picture nung mas malala pa yung pimples niya. Ngayon nga, wala ning dito, oh. Diba meron din nakaraan dito, eh. Tuloy-tuloy mo pa rin ginagamit, diba? Oh, diba? Galing mo talaga. Sige, may isa sa pang-box. Ay, glow to. So, ayun, yung pamangkin ko nga, yung matinding testimonial or ebidensya para mapatunayan na effective itong acne defense set ng Hello Glow. Hindi na irritated tignan yung skin niya kasi unti-unti nang natutuyo yung mga pimples niya. So, ngayon, ito na. Kung na-intriga na kayo ng todo at na-interesahan na kayo ng todo dito sa skincare na to, magpapag-giveaway tayo ng 2 sets nitong Hello Glow Acne Defense Set na to. So, ito yung mga rules na dapat yung sundin para makasali kayo. So, maliban
Maliban dito sa YouTube giveaway din natin, magpapag-giveaway din ako sa Instagram account ko. So yung mananalo naman doon, isa lang, mananalo din siya ng isang set nitong Hello Glow Acne Defense Set, okay? Kaya kung gusto nyong madoble pa yung chance nyo, punta rin kayo sa Instagram account ko para mag-join din kayo dun sa Instagram giveaway natin. So yeah, I think that's it for my review on this Hello Glow Acne Defense Set. At sana po, nakatulong ng malaki sa inyo itong video na to. Sana naintindihan nyo at may natutunan kayo dun sa mga ingredients na shinare ko sa inyo kanina. Again, huwag nyong kakalimutang pag-aralan yung mga ingredients sa mga skincare products na ginagamit ninyo para alam nyo kung ano yung nilalagay ninyo sa balat ninyo at para malaman nyo kung talaga bang nasusuportahan nila yung claims ng products na ginagamit ninyo. Okay? Kung meron pa kayo ibang questions about this product na hindi nasagot sa video na to, mag-comment lang po kayo sa baba. And again, huwag nyong kalimutan na sundin maigi yung instructions sa pagsali dito sa giveaway natin para hindi naman ma-void yung entries ninyo. Okay? Also, if you're not yet subscribed here in my YouTube channel, please do subscribe for more videos like this. And don't forget to hit that notification bell para ma-notify kayo pag meron tayong mga bagong videos kagaya nito. Good luck po sa lahat ng sasali sa giveaways natin dito sa YouTube tsaka sa Instagram. Thank you so much for watching and I hope to see you in the next one, you guys. Stay awesome and accomplish your mission. Bye!